What's up mga ka-dragon? Ayan, good evening po sa inyong lahat. Ayan guys, maghahunting tayo ng talangka, kape, yagang, aywan, basta, parang, ano siya, parang alimango, na maliliit. Talangka naman. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa tabi ng sapa. Ayan, dito tayo mangunguha ng talangka. Let's go guys, sana ay tayo makarami. Para natin yung paglagyanan natin. Ayun sila oh. Meron na? May isa na. Tingin? May nakakuha na? Oo. Tingin na ka? Ayun. Ay, oo, may isa na. Uwandang. Saan ko nakuha? Dito lang sa gilid? Sa gilid lang. Kalaki pa naman ang lalagyan nyo. Nakaw. Nakaisa na kami guys. Yung gabi lang doon sa madaling kunin. Madilim. Magsusurot kayo ma. Ang bilis ng mata mo, Jay. Gusto makita. Parang bato man siya. Tatlo ka agad, oh. Ba't siya Lagayan! Hello. Doon nga, tinakot lang nila sa gilid. Dito kayo sa gilid, dahil. Sa mga gilid na tayo sila. Pero sa gilid, ba't kasi sa gitna man tayo? Hala. Meron na guys, sinabi na. Kabigat na, 1 kilo na siguro. Hala. Sana walang mga bote dito. Kita na. Wait lang, kaingay din kasi. Nahulog yung isa. Masakit eh. Ay, yung isa kay Matlong. Kasunod na. Mayroon nga. Talagang sabi niya, patakot. Ayan guys, marami-rami na to. Pagdadalawa na kami. Galing mag-ilaw ni JJ ah. Pero, talagang, Kasi yung ilaw mo kasi, isang pangit na ilaw namin, oh. Kawara. Agwawara. pero makita mo naman kagad ay yung kanya eh. Oo, tapos yung gano'n. Guys. Pangit kasi ito ilaw natin, Juan. Maluwang yung masakop niya. Hindi siya yung Uy. Lang, sirog ito eh. Siguro yan. Ako ang nasa huli ah. Okay. Ayun eh. Ayan o! Ayan o! Yung ano kung maingay. Ayan o! Ayan o! Ayan o! Ayan o! Ayan o! Sunje. Nagtaray na! Ayan o! Ito! Wala ito! Ito! Aray ko! Aray ko! Aray ko! Ano na? Ito! Isa pa! Ay, yan. Yan! Baka wala tuloy. Sayang. Sa mga butas-butas siya. Hindi mo nakuha? Mulagas kayo. Balikan ko. Wala na yun. Nandun sa baba. Dito sa gilid-gilid. Wala. Talaga yung mga dyan, yung ano ko, Sinilas ko. Ay, magantay kayo! Magla, hindi magkasya oh. Hindi mo na yun makuha. Ay! Ala kaya! Wala kaming kasama! Kabilis yung maglakad. Tuklo. Wala na yun, nalabo na nila.
Baka dyan ang marami. Wala, baka may malalim na part dito ah. Oo, daanan natin. Dahon. Ilawan mo. Ilalim sa dahon. Kailangan malinaw. Sayang. Karaming yung napatakas. Hindi ko makita. Hindi, nakaturo na nga yung ilaw sa ano. Hindi mo pa nakita. Ano yan? Yan, Dan. Bangko. Ay, kalakpan. Kaya nga, kabilis na. Kabilis nyo kasi, nagalubog kayo. Dami-daming ko. Hindi na makita eh kung kuhan. Naglabo na. Pito nga ito nakakapos sa kamera. Dahon lahat. Sanay si tao, hindi ka nakagat tao. Gamit ko simple lang kasi. Alam. Sige na eh. Nabibigat niya ah. Oh, kadami niya na oh. Tuwa naman ito. Magsabay-sabay kaya tayo para kuha, hindi malabo. Si Papa, wala pong nakuha mas kaysa. Mag-uwi na yun ba? Wala siya na. Malabat eh. Si Mario walang kayatang nakuha. Ay, mahina. Wala, nakatalikod siya. Kaya nga, Alam naman nakara. Diba guys, ang dami namin kasama. Kung kami-kami lang to, wala, abutin kami madaling araw. hindi ako mayroon daw doon, Ting. Ay, si Ao! Ipeng! Ito, Ao! Nakuha mo? Buset! Buset! Ay, sorry nga Rod. Paryabate. Parang magka, nabitawan mo rin nga Rod. Nakuha mo dahil? Meron dyan sa mga kwan. Dahon-dahon. Sakit! Sakit! Buko nga eh. Ang ganda ilan? Isa lang to. Ang ganda ilan? Ayan siya guys. Puri ko. Madami na kayo natuwa. Mataas na tayo na. Sabay-sabay tayo eh. Dito, baka meron dito eh. Kapag dadat ka ba, matuturo? Oo, bisik-sik. Ano sila? Bo. Sakay lang sa dante, nag-aawak lang yan. Teligaya. Wala, mabigat na to guys. Parang sa 1 kilo naman hindi. Oh, dami na siya oh. Isang batalyon kami sa ilaw. Sila yung naunang nag-ilaw dito, kaya lang nakisip kami. Ito sali-sali. Yung ilalim ng matanda. Ayun, nakita ko pa yun. Ha? Nagat eh. Napakawalan man. Ayan ako sa gilid. Try ko. Meron pa dito. Oo, nakatakas. Kaliit na nga lang mo patakas mo pa. Parang sa akin kanina. Dadarasin to ma. Tanto mo. Dang, ilan niya ante? Kala ko ikaw ang nakakakuha eh. Ginabigay lang pala sa'yo. Ako makuha. Ay, ako
Dalawang kamay. Wala na yung isa. Sa kabila, doon sa kabila. Ayun o. Okay. Bira. Dalawa yan? Sa kabila. Ay. Punta na punta. Yan na. Yan na. Hanggang ka. Ano? Dalawa. Dalawa eh. Ate, oh. Sino kalaki? Ha? Wala. Ito pa, oh. Ito pa, oh. Aray ko. Aray. Wala, isa dito ka. Ayan, oh. Ayan. Pati ako. Yakon. Mga tukman. Ito ako. Kala ko may kalahati na eh. Ha? Hindi na makakita. Ayun, oh. Tukmarin mo na di. Aray ko. Alalayan niya ako. Lalaki. Sabi ko sa'yo, alalayan niya ako. Malaga. Oo. Ate, oh. Mario. Bakit? Nakinagat. Ha? Ay, no! Balakad! Bilisan mo, Mario! Kakayan na! Kalaki eh! Awanan. Nalubag. Nalubog. Kasi, dito oh! Kalaki dito sila oh! Nagagapang-gapang sila dito oh! Ayun oh! Kalaki ata! Nagaduling na ako sa malala. Ikaw nga ay nagpapasang-pasa. Wala na! Kalaki! Ayan na yan! Nagpunta dyan! Hindi, kalaki! Oo. Sabi ko sa'yo dito. Ay, sa wakas nakakita, babe. Awan na eh. Hindi makakita. Hindi makakita yung flashlight mo. Ako kudrat-putan. Dito, ayan na yan. Oh. Hindi na makakita, te. Salamat, eh. Ito! Bilisan mo, Mario! Ito! Ayan, masakit. Ba't ito yung nakuha ko, te? Wala, tulaka! Ayun daw, nagatakbo. Wait lang! Ito. Okay. Ay, dali, ano? Ano ko? Dito, Sen! Pati ako. Ayun daw, bilisan mo! Magkala! Wala, nagalabasan na sila siguro alas 8 na. Nagamarites na sila eh. May oras talaga eh. Ako, nakawala. Tinami ko natin siya nagatakot. Nagatakot ka, te? Pero madaling gloves. Kaya. Ha? Dito nga, te. Silaw ka nga dito. Ayun, oh, parang may nagtakbo dito, oh. Ayun, oh, dito nag-lab, oh. Diba? Ayan, oh! Mulagat ka! Aray ko! Maliliit lang po talaga ang talangka guys ha. Hindi po siya kasi laki na alima. Tama! Si Papa, nakaisa pa lang yata simula din sa kwan. Napang pala nagbabasa. Open? Oh. Ito ba yan? Oo. Baka mabihaw ko naman. Ayan ba? Hindi pa gagala. Daw ramay naman kasi yun. Sabi ko pa naman sana. Hindi ko naman kuha. Ayun, palaki. Go Mario. Guys, yung flashlight ng Teligaya, kalaking tulong. Lighter.
Siguro chinarge mo ngayon. Hindi yan makatulog. Sa araw yun. Oo, ito nakalipat ko. Ito, malinaw. Malalim dyan. Yung una ka umusilaw na makita ng araw. Doon na sa bugi na po kayo. Uwe, nagtakdang na naman. Karaming napaalpasan daw. Kaya tayo Juan. Mas maraming alpas. Bangkok, bangkok! Ayun, bangkok nga! Bangkok! Ayun! Bangkok! Bangkok! Ayun! Bangkok! Ayun! Ayun! Wala na, kalalim na. Ha? Wala. Ay, ito. Ito yata. Oo yata yan. Oo yan. Ha? Ito. Ay, kunakan tuboy. Minalak ko ma. Ayan. Hindi ko makita. Yung ilaw kasi na yan, oh. Ay, akin pa rin. Ayan, oh. Ayan, nagsiksik na siya. Oo. Tama? Tarang bula man. Wala. Paras kami ganyan ba tayo nakikita? Ito. Yan, totoo yan. Ayan. Ito? Riko. Ito pa. Ayun o! Apaw. Ayan pa. Saan? Ayan. Ay, dahon. Ang alibot. Ay pala ka. Dami yung plate na hilap. Ha? Oo nga. Dami na. Ako di baryo. Ubus yung bagay sa inyo para madagdaga. Manong nga yung amin. Aray ko! Sana ngayon, palakas ng puslate natin eh. Wow. Wala, ayun, ayun, ayun. Wala. Nandiyan lang yun. Huwag tayo maglabag. Nagatingin mo? Hindi, kaliit-liit na nga. Pilit-pilit siya, kalit-liit. Kapilo-pilo mag-ano? Ba, karami si Yubi. Okay. Wala bang ilaw yan? Parang lang ang ilaw yan sa matada. Maubos ang aming ilan. Wait lang, wala tayong ilaw. Saan?
Ito, yan. Tulungan na ako, baka hindi ko dali to. Yan. Yan. Wala? Wala. Wala, oh. Si tao, niloko mo. Ayun o, ito, yan. Ayan, nakabaliktad. Bisan Mateo. Pasok. Ay, parang iyon. Saan? Basta nagputik ko ito. Oo. Ayun ang ganda. Ang dalawa. Ito mas malaki. Ito, Jay, isa yung isa. Isa yung isa? Wala na eh. Nadapan mo na? Meron lang tao sa likod natin. Ayan, oh, yan, oh, yan, oh. Dali. Tukma. Tala, nagtarayon. Yung ilaw. Na, may lusutan tayo dyan. Pan to, secret pan. Ayun. O, bilisan mo. Ayan na, ito ba to? Alin, tatlusan to. Ay, ba? Ito pa, oh. Jay, punta mo. Oh, di ba? Wala na, maglabo. Dito yata ang madami eh. Ito pa, oh. Ilaw, ito. Hindi ako. Oh, dalawa oh. Ay, ito. Ayun, dalawa, oh. Ilaw ko, eh. Sige. Ito, dalawa. Ayan pa, ito. Tingin. Ayun, oh. Saan? Ayun, tukma. May hawak ako. Kastoy ko pa. Alpit ko na siguro talaga. Ayun. Salamat. Ito, oh. Ayun, oh. Ito pa, oh. kalaki na ito. Ayun pa, oh. Ayun pa, oh. Ano, Jay, katabi. Ayun pa. Ayun pa. Yay! Oh, dandahan! Meron pa yan sa gilid. Wala akong ilaw. Ayun pa. Sabi nila, ang system, mayroong dami dito. Ayun na nga, Jay. Tunay na yun. Tunay na. Wait lang. Ay, ito, isa. Aray ko. Aray. Ito, oh. Hala. Ito, oh. Kahit puto na, nadadakot ko na yun. Ito nga, oh. Baka meron dito. Maganda yung sa ganun, no? Ano, kadami eh. Pasok lang. Aray. Ano? Ayun pa, oh. Yun, oh. Sayahan. Yun, oh. Alala. Ay. Dahan-dahan. Malaki. Dito na sa gilid eh. Kawawa. Ayun na, nagalakad na. Joke lang. Kahit wala. Saan kaming dalawa sa mata? Kasi ako. Ay, tayo dun daw. Kadami doon, oh. Naghabulan kami. Ayun ang malaki. Oh, Taiwan na maliit. Teo. Sarap magpulot doon, oh. Kadami. Ala, kagadun na. Siguro pag nagbalik ka doon, marami pa ulit yun. Ayun oh. Dami na eh. Kalahati na. Sabi ko kahit food lang. Okay. Ang oras na. Time check. 7:42. Mga ano kami, mga 6:40 kami nagsimula. Ay! May 1 hour din. 1 hour din. Ay, malambot. Oh, sa baba kayo. Oh, malambot yung tambak. Kamali tayo ng pan. Patay mo ilaw mo, Tiji. Shoot ka? Hindi na kaya sila ate? Pagod ka. May kalahati ba? Wala rin. Dami oh. Kinuha nyo na rin lahat ng kusyaw. Pambili mo isa ka. Hati-hati tayo eh. Panay na rin. Yung kami, Stan. Hindi na magkakao.
Nakadami, puno kayo Steph. Ay, puno. Meron pa dyan. Nakadami. Oh, Ay, namang madami oh. Oo. Magangatan lang. oo. May Pero kadami, kadami. Mas madami kaya. Ay, may shortcut kasi nila doon pala yung marami. Lahat puntaan mo nga sandali sila tagal dyan. Doon ang sa Kuya Kwan. Maglakad tayo? Parang ano, kalungkot ng dalawang tita kay paano walang mga ilaw. Hala, nakadadong ka. Tama? Hala, tignan mo ante. Dagdagan nyo nga. Parang tatatlo yung nakuha ng Ligaya. Ay, hindi. Wala siyang nakuha. Pay, tagabot siya ni Mario. Oh, kunin mo ang ligaya. Lagay mo sa ligaya. May isa? Oh. Saba nang nilakad natin Kanina, ngayon. doon pasayaan Kaso nagsunod sa may kayo kon siya, doon. sa may putek. Andun sila lahat. Ah, pag ganun mo, sige. Dalawa, may tatlo. Pasok madami. Dalawa lang yata. Ayan guys, ito na ang ating nakuha. Ibuhos mo na yan. Mahirapan ka na dyan ate. Mag-akyat yan. Basan nga. Hindi ba? Madulas ka. Dami. Hindi mo kamay mo dyan. Dami na. Ang ganyan. Dami pang buwan doon, palaki. Mabunog din yun, oh. Ano? Pwede pala ilagay sa pispan yan. Hindi, ah. Bakit? Sa magbabuyan sila. Pwede yan. Dadami yan din. May mga patay na ako. Sa yung ibang gulay. Ano talaga? Amoy talangka. Saan tayo ng bulate yung kaspat? Ba't sila din? Hindi na mo na tinatawag eh. Kasi yung malalaki. Sarap po din, dampot din. Gataan natin. Yung ano, patay na yun. Ang kabaliktad. Hindi, pag yung iprito mo siya, tanggalin natin to. Michelle niya. Ay, tira mo yung ano niya. Saka mo yung konsari na. Saka iprito. Kasama niya si Wilay? Ayun. Ayan guys, bali lulutuin natin yan bukas sa bukid. Siyempre, masarap na ano dito, ginataan. May kalabasa. Ilaga na natin para bukas ano. Para hindi siya mamaho kapag baka kasi mamatay. Para buhay pa siya. Lagyan na lang natin. Kasi mamaho eh. Baka mamatay. Aray ko. Kalahating kalaburo ah.